Hi guys, Jason here. So today's video, magpapalit ako ng relay ng ating fan kasi hindi umaandar yung fan kapag siniswitch yung aircon. Hindi siya nag-automatic. So ito papalitan natin. Bibili tayo na ito, palitan natin. Nakabili akong pamalit ito. Ito na natin yung bago. Ayan, nag-kick on na yung fan niya pero naka-low lang yan. Kaya na pag gaganon lang ang video natin, di ba, may natutunan ba tayo? Matututo ba tayo mag-troubleshoot kung ano yung problema ng sasakyan natin kapag nagbe-behave siya ng ganon? So, lalo na itong mga lumang sasakyan, wala naman tayong nabibiling diagram or mahahanap na diagram sa internet. Ang wiring niya, paano nag-function yung radiator fan natin ng tama. Okay? At ano-ano mga relay, anong kukontrol dito? Wala tayong mahahanap na diagram about it. Kaya gumawa na lang ako ng sarili ko na tiningnan ko yung layout niya dun sa about sa mga wiring colors, radiator fan. Dati kasi gumawa na ako ng video nito na nung pinatahan natin yung carbon brush ng ating radiator fan, so nilagay nag-ano ko dun ng mga wirings niya and senior ko rin yun. Kaya lang may mali pa pala doon, okay? Oh, ito yung tamang circuitry ng ating relays, how nila kinokontrol yung ating radiator fan. So dito sa problema ng ating van is yung ating radiator fan, wala akong high speed. Kasi mabagal lang under ng radiator fan kahit mainit na yung makina. So at the same time, yung radiator fan natin kapag in-on natin yung aircon, hindi nag-o-on yung radiator fan. So isang sinyalas na meron tayong problema sa circuit natin. So sa video nito is maintindihan natin paano umaandar yung fan natin sa low, sa mid, saka high. Okay, so ano yung mga tinitrigger ng relay, ano yung mga carbon brush na na-energize para ma-achieve ng radiator fan natin yung ganong speed. Come up kayo sa ganitong issue, problema, lalo na itong ganitong lumang sasakyan is wala na tayong mabiling diagram nga naman or hanap. Nagbe-base na lang tayo dun sa mga nakukuha nating feeds sa yan, sa YouTube or dito sa mga Facebook channels natin, sa mga group natin. Or sa mga older na, mga mekaniko na naka-experience na ng mga ganito, sa sila yung nakakapag-troubleshoot ng maayos sa mga ito. Pero dito, isi-share natin sa inyo sa lahat ng mayroong mga gantong sasakyan na Mazda Friendee or Ford Freda siya. But mine is 1995 na diesel. Hopefully, pare-parehas ang wiring o circuit diagram pagdating sa all models. Pero I think the logic is nandun na rin naman kasi same maker lang naman siya. Oy, hindi ako mekaniko. Pakialam mo rin lang. So, maandar siya. Pero yung ako muna is binypass ko muna yung sensor natin doon dito. So lalagay tayo ng external na sensor dito sa labas. Ito yung gamit na. Pero goods pa naman to. Okay. So para ma-check natin kung gumagana yung ano natin, yung fan natin ng maayos. Wala tayong high speed. Parang wala rin tayong low speed. Even pag inu-on ko yung aircon natin, wala tayong maandar na radiator fan. Ang meron ng maandar doon, auxiliary lang. So ito ngayon, initin ko itong temp sensor natin. So dapat mag-kick on muna yung ating low fan bago yung kanyang high. Ayan, ibig sabihin, high na yung fan na to. Pero yung low natin, hindi umaandar. Dapat after na itong high, meron tayong low. Ayun, patay na yung radiator fan agad. So dapat meron pa tayong low speed niyan. Yung relay natin andun. Tanggalin ko muna itong isang fuse box. So iba-iba yung location nung sa mga fan relay ng ating sasakyan kahit pare-pare silang Mazda Friendee. Ito sa akin dito sa unahan to. So nung pagbunod ko ng relay na to, ito yun. Nasusunog-sunog siya at sunog na to relay nito. Ito yun, yung pangatlong relay dito. So bumalik
bumalik lang ako dun sa dati kong ginawang diagram dati nung inayos ko yung mga carbon brush ng ating radiator fan dati, no? So ito yung carbon brush setup niya, no? Then yung mga wiring ng ano ng mismo radiator fan, ito yung socket niya, ito yung rini-check ko muna lahat, no? So ito kasi dati ang akala ko ito yun setup niya, which is iba pala, no? Ito yung ano, ito yung configuration ng ating radiator fan, yung carbon, ito yung mga carbon brush niya. So ito yung mga itong naka-block na yan, naka-shade niya, ito yung na-energize. So ito yung nalalagyan ng supply. So kapag ino natin yung AC natin, aircon natin, yung fan natin, ito nalalagyan ng supply, yung red positive na solid tsaka yung constant ground. So ito yung una malalagyan. Ito mangyayari to, low speed lang siya. Low, ito yung pinakamahina. So ang radiator fan natin, meron siyang tatlong speed pala, no? So ngayon ko lang nalaman. So ito yung low speed niya. Okay. Kapag naka-on yung ating aircon, ito yung speed ng fan kapag naka-aircon. Ito naman yung medium speed niya. Okay, napapansin yung tatlong carbon brush ang na-energize. Okay? So sa relay natin, dalawa ang pwedeng mag-trigger, okay? Isang yung relay number 1, number 3 natin, which is yung nasa red, and then yung relay number 1 natin, ito. Ito relay number 3, relay number 1. Okay? So ang relay number 1, positive supply ang binibigay din. And then relay number 3 is positive supply din binibigay. So tatlong carbon brush ang ma-energize kasi may isang naka-ground, constant ground dito. So ito tatakbo siya ng medium speed. Same din halimbawa, ito yung hindi ko lang talaga kasi sure kung alin din tinitrigger ng ECM natin. Pwede rin dito yung kabilang carbon brush, yung tatlo, no? Yung isa nas galing sa relay number 2 and relay number 1. So yung relay number 3 wala muna, no connection, no. So yung relay number 1 is positive supply kagaya nito. Pati-trigger siya, mag-on siya, and then yung relay number 2 is negative supply naman binibigay niya. Kaya tatlong carbon brush ang ma-energize at tatakbo yung ano natin, radiator fan natin at medium speed. Medium speed ng fan kapag okay. Release. Ngayon, paano siya nag-high speed? So, lahat ng carbon brush natin dito is energized siya. Kaya siya mag-high speed. So, lahat ng relay natin, relay number 3, relay number 2, and relay number 1, all on lahat sila. Kaya yung lahat ng carbon brush natin is energized. Kaya mag-high speed yung ating radiator fan. High speed. Low speed, aircon. Okay, saan ba ginagamit yung tatlong speed na yan? Okay, yung low natin, yung number 1, okay, ito yung para sa aircon. Yan. Ito yung diagram ng ating radiator fan. So makita nyo, meron siyang apat na brush, then apat na terminal. Yung isang terminal niya, connected directly sa ground. Ganon din yung kabilang fan natin. Okay. Then may isa dun sa taas na brush is connected sa relay number 3. Same din sa kabila. No, naka-parallel lang siya. Okay? So, pagka pinrest natin o in-on natin yung aircon natin, magsi-switch on to. So, magsusupply ng positive to papunta dito sa isang carbon brush ng ating radiator fan, which is yung may red na wire. Okay? Solid red na wire. Papasok siya. And then, continuity, meron siyang ground na under na to. Pero, low RPM lang siya. Importante rin naman kasi na umunder to as pan-support siya sa ating makina. At the same time, dun sa ating aircon. Nag-assist siya dun sa condenser natin. Okay? So, low speed siya dahil isang relay pa lang umunder. Ngayon yung medium speed, dito siya under. Okay? Ito na lang in assumption ko, no? So yung relay 1 and 3 under siya ng medium mid speed, okay? Okay.
So ito, sinabi nga natin, magsusupply siya ng positive dito. Yung 1 naman, magsusupply din siya ng positive. So matitrigger, pagkalimbawa yung yung engine coolant temperature sensor natin, no, na nagbigay siya ng signal sa ating ECM. So iti-trigger ng ECM yung number 1 relay, at hindi lang ako sure kung alin dito sa number 2 and number 3 ang iti-trigger niya sa isasabay niya sa number 1. Pero both yan is aandar ng medium speed. Okay? Kahit alin dito sa dalawa ang trigger, siguro hindi ko na lang sure, no. Okay, paano? Halimbawa to, na-trigger na siya. So ang supply nito is positive, okay? So ang positive pupunta siya dun sa brush na mayroong katapatan ng red, okay? Red blue na wire ng ating radiator pan. So pansin niyo, positive yan dito. At tapos kung halimbawa itong 3 ang i-trigger niya, positive yun din taas. So magmi-meet siya at meron na tayong ground. Mas marami ang kuryente o current na dadaloy sa ating radiator fan, kaya mas mabilis yung kanyang revolution as compared dun sa dalawang carbon brush lang ang energize. O, paano naman kung 1 and 2? So ang number 2 naman is negative naman ang sinusupply niya ito. So yung negative, magkocontact siya sa ground. Pupunta siya ngayon sa brush na merong red black na wire. So dun sa taas siya. Parting ng taas, no. So alin ang ma-energize? So tatlo ng carbon brush ang umaandar. Kaya mas pupunta siya sa medium speed. Okay? High speed tayo, lahat ng relay nito mag-o-on. Okay? Mag-o-on lahat 'yan via ECT. Pagka yung ECT natin kasi is mainit na, zero resistance siya, nag-o-open siya. Okay? So alam niyo na wala kayong problema sa relay niyo kapag binunot niyo yung plug sa ECT niyo, nag-high speed yung fan niyo. So yun yung ibig sabihin, okay yung mga relay natin. So yung apat na circuit nito, magkakaroon na siya lahat ng power, may energize yung mga brush na yan, kaya yung ating fan is under ng high speed. Sa ating trouble, so nangyari, nasira to. So kahit sabihin natin na sense ng ECT na high temperature na siya, tatlong brush lang din ang umaanda, ang na-energize, kaya pala naka-low speed pa rin ako. So akala ko nawalan ako ng una, nawalan ako ng low speed kasi ang tagal niya bago siya umandar. Umandar siya pero mahina lang, parang naka-medium speed lang. So ko hindi nag-high speed, possible na mag-over temperature pa rin ako kapag nag-uphill na biyahe tayo, umakyat ng mga matataas na lugar, ganun, or heavy load tayo. Basta i-check nyo itong tatlong relay na ito, sila yung pinaka nag-uutos dun sa ating radiator pan para umandar. Okay? So na-sort out ko na yung problema ko ito. Ito lang. So bibili lang tayo ng bagong relay para palitan natin at i-test na natin siya. Congratulations! You have just finished one technical course. So tinanggal ko itong tatlong relay dito. Yan. Ito yung nasira niya part. Ito yung para sa AC. Okay? So nakita yung medyo corroded itong part na to. So linisan natin to. Sprayan ko lang na ng contact cleaner yan. Nakabili akong pamalit ito. Circuit na lang ang brand. Ito yan. Ang kaiba lang yung wala siyang yan. Yung gitna lang naman, pero yung mga pin configuration niya parehas lang naman. At yung sukat parehas na parehas. Yan. So ikabit na natin. Medyo mahal lang talaga pag sa mga auto shop ka bumili. Ewan ko lang kung meron mabibili sa online neto. Nga lang. Siyempre, kailangan natin. So, ito na yung mag-solve dun sa ano. Magkakaroon na tayo ng fan sa AC. Pagka ino natin AC natin, under yung radiator fan natin. The same time, magkakaroon na tayo ng high tsaka low. So, na natin yung bago. Iba lang yung tsura niya sa mga dati. Then, cover. Ayan. Mayroon itong fuse box. Ayan, trigger na yung low. Low speed ng fan. So, plato kong mag-high siya.
Ayun, nag-high na siya. Okay na siya. Lakas na. High. Hindi na natin ang babalik siya sa low. Magaling na natin yung heat source natin. Ayun, nag-low na siya. And, tayo natin mamatay. Nasiguro na kayo yung resistance na yun. Shutdown na siya. Okay. Okay. So, okay na ito. Ibalik na natin yung wiring ng ano natin, sensor natin. So, takpan na natin ating sakyan. Test natin. Start muna natin siya. Uy! Squeaky bell! Aircon natin. Dapat umandar yung radiator fan natin doon. Aside dun sa auxiliary fan. Okay. Check natin. Okay. Okay. Dun sa mga auxiliary fan, umandar mo yung radiator fan natin. Ayan, nag-kick on na yung fan niya pero naka-low lang yan. Hopefully, nakatulong tong simpleng demo natin about paano nag-operate yung ating radiator fan, yung mga relays niya, saan yung mga location, okay? And mga purpose ng bawat relay natin. At alin ang pwede nyo i-troubleshoot, okay? So guys, hopefully, nagustuhan nyo itong video na to. And so, huwag pong kakalimutan i-click yung like, no? Then, baka hindi pa tayo subscribe sa ating channel, is pakiclick na rin po yung subscribe button natin para continuously mag-grow tayo at baka magawa pa tayo ng mga same videos na related dito. And yung ating notification bell para pagka every time nag-upload ako ng bagong video is mapapanood nyo na agad. Okay? Thank you for watching and see you on my next video. Magre-review lang muna ako eh.